Hello everyone! Welcome back to my channel and thank you for subscribing. If you are new to my channel, please subscribe and hit the bell icon for notification, then select all from the options para po makareceive kayo ng mga notif tuwing mag-upload ako ng bagong videos at bagong tutorials. This is Dudes again saying walang forever, lilipas din yan. Kung ano man po ang mga problema pinagdadaanan natin ngayon, huwag po kayo mag-alala at lilipas din po yan, matatapos din po yan, huwag po natin tambayan at makakaraos din po tayo. So, in today's video, we're going to talk about branding watermark to video and screen, cards, and how to add background music using YouTube available songs para po iwas tayo sa copyright issues. And why these are important features in YouTube vlogging? Kasi po, if you are aiming to get a lot of watch hours and subscribers, these features plays an important role in YouTube vlogging. Take 2. And since bago pa lang po ako sa vlogging, I don't know for sure if this is going to work. Pero wala naman pong masama kung itatry natin, di po ba? So, let's just try it. Ganun. So, let's talk first about branding watermark. Ano nga po ba yung branding watermark sa video natin? Ito po yung maliit na parang thumbnail na lumalabas na nag-a-appear doon sa right bottom, anong Tagalog doon? Sa kanang babang bahagi ng inyong mga YouTube videos. Ganito po yun. So, paano po natin nilalagay yung branding watermark sa mga video natin? So, ganito po yun. Just continue watching and I'll walk you through the process. So, how to add your branding watermark in your videos. So, first syempre dapat nakalogin ka na sa YouTube account mo. And then, from there, go to your YouTube studio. And then, dito sa left side menu, meron doong setting. I-click mo lang yung setting. And then choose channel. And then choose from the tab menu, choose branding. And then makikita nyo doon, dito, meron nakalagay choose image. I-click nyo yung choose image. And then choose the image that you'd like to use as a branding watermark. And then choose display time. So you just select from these three choices kung alin ang gusto mo. Kung gusto mo sa end video, lalabas yung branding watermark mo doon pag natapos na yung video mo. Pag dito naman sa custom time, ikaw yung magsiset kung saan siya lalabas. Kunyari, after 3 minutes, after 5 seconds, lalabas siya. Ganon. O kaya naman, entire video. So, ibig sabihin, pag enter video, yung buong oras or yung minutong nagpe-play yung video mo, nandoon din yung maliit na branding watermark mo. So, sa akin, I chose entire video. Para gusto ko kasi, habang nagpe-play yung video ko, nandoon din siya. So, in case ma-hover nung
viewer mo yung icon, yung watermark mo, lalabas yung subscribes button. So, it's up to the viewer, to your viewer, if they want to subscribe or not. Pero, mas mapapadali yung pag-subscribe nila sa'yo kasi they just hover the mouse over the watermark. Tapos, makaka-subscribe na sila. So, and then, after that, just click save. And there you have it. Your branding watermark is now in all of your videos. So, lahat ng videos na na-upload mo na, even yung before, ando doon na siya. Lalabas na yung branding watermark mo. And that's it. Madali lang, di ba? So, our next topic naman po na pag-aaralan is about end screen. How to add an end screen in your YouTube video. Ano nga ba yung end screen? End screen is a YouTube feature that appears in the last 5 to 20 seconds of a video. YouTubers can use their end screen to promote videos, playlists, merchandise, or external website. Or they can watch another video in the suggested video sidebar. So, ibig sabihin po nung end screen, pag nanonood kayo ng YouTube videos, pag dun sa last part na matatapos na 5 to 20 seconds, di ba may nag-a-appear dun ng mga suggested videos sa left and right side or kung saan man nilagay nung gustong ilagay nung content creator. So, yun po yung mga end screen na lumalabas dun sa end ng video na pinapanood nyo sa YouTube. So, paano po ba nga nilalagay yung end screen? Of course, again, dapat nakalagin ka sa YouTube mo. And then, next step is, again, you go to your YouTube studio. So, pag nakalagin ka na sa YouTube account mo, once you log into your YouTube account, so, you just click your tiny thumbnail here. Please. Okay, and then go to your YouTube studio. So once you're inside your YouTube studio, go to your videos. So, yung pag-add po kasi ng end screen ay hindi katulad nung sa branding watermark na once mo lang siyang gagawin, tapos lahat na ng videos mo may watermark na. Dito po sa pag-add ng end screen, you have to do it for each video every time na mag-upload kayo ng video. Gagawin nyo siya. You have to add end screen. So, isa-isa po siya. Hindi yung one time lang, tapos lahat na meron. Hindi po ganon. So, end screen, you have to do it all the time, every time you uploaded new video. So, pag nakapili na po kayo ng gusto nyong lagyan na end screen na video, just click yung, ito po, yung parang lapis na icon dito. So, i-click nyo lang yan. And then, the editing tool will open up. And then, look for the end screen tab. It's on the right side. Ito po yun. And then, after that, just click yung tiny pencil icon to go inside the end screen tab. Editing tab. So,
Pag kinlik nyo po yun, ganyan po yung lalabas. Yan po. So, may mga pamimilian po kayong format kung paano lalabas yung end screen nyo. Kunyari, ganyan, ganito, eto, dalawa dyan. Ako po, lagi ko pong pinipili itong unang-una. Para, andito din yung may subscribe na button. Tapos, ito, yung ito lagi yung pinipili ko kasi gusto ko yan. Okay? So, ayan po yung pipiliin ko ngayon. Papakita ko sa inyo. Pero, pwede nyo rin pong piliin yung ibang format. Mas preferred ko lang po kasi talaga yan. So, bale, ganyan po yung magiging itsura niya. Meron na po dun ito. Ayan, tsaka ayan, tsaka ayan. Ang lalabas po dito, automatic po, hindi nyo po mapapalitan yung may subscribe to 10 minutes with dudes. Andiyan po yung picture ko. So, kayo din po, ganun din po ang lalabas pag yun po ang pinili nyo. And then, the next step is to choose element. So, pag click nyo po yung element, may option po kayong pamimilian. So, pwede nyo pong piliin yung video, playlist, or channel. Kasi hindi pa po clickable yung subscribe saka link. Siguro, pag, ayan, you have to join the YouTube Partner Program in order to add link or elements, or only one subscribed element can be added. So, ganun lang, one lang. Okay? Eh, automatic na siya. So, ito na yun. So, ako po, it's up to you po kung alin po ang gusto nyo sa tatlo. But, for me, I like video. Kasi gusto ko yung mga previous video ko makita din ng mga viewers. So, yun, kaya yun po yung lagi kong pinipili. So, ganyan po. Yan po ang magiging itsura niya. Sandali. Please mo yung... Pwede po kayong magdagdag ng element. Meron pong add, ganon. Click nyo lang po yung plus sign. Pag magdi-delete naman po kayo ng element, i-click nyo lang po itong yan, trash can na icon. So, kayo po, pwede nyo pong hayaan si YouTube na pumili ng video na lalabas doon sa end screen. So, pag pinili nyo po si most recent upload, YouTube automatically feature the most recently uploaded video. So, yung mga bago nyo pong uploaded na video, si YouTube po ang mamimili. At yun po yung ilalagay niya doon sa end screen ninyo. Pag naman po ang pinili nyo best for viewer, allow YouTube to select a video from your channel that to best suit the viewer. So, kung si YouTube po, pipili po siya ng video na bagay doon sa nag-view nung YouTube video nyo. So, si YouTube kasi nababasa niya yung history ng kung ano palagi yung pinapanood ng viewer. So, doon niya po ibabasa yun sa kung ano yung laging pinapanood ng viewer. Ibabasa niya ni YouTube po doon yung ilalabas niya sa end screen ninyo. Pangatlo po, itong choose specific video. Select from your videos or from any video on YouTube. That means kayo po ang magkocontrol kung ano yung lalabas doon sa end screen ninyo. So, kayo po ang mamimili ng video na lalabas doon sa end screen ninyo. Pag choose, ito po yung pinili po ninyo. So, ako po, yan po palagi yung pinipili ko kasi gusto ko po, ako po yung magde-decide kung anong video ang lalabas. So, pag pinili nyo po yun, lalabas na po yung mga videos na in-upload nyo. Kung gusto nyo yung video nyo na
siyang lumabas, or pwede rin pong any video on YouTube. Maghahanap po kayo. Kung may preferred po kayong video na gusto nyo lumabas, pwede nyo pong i-click dyan. Okay? So, ako po, gusto po video ko. So, yun po yung ilalagay ko. So, dahil dalawa po yung ano ko, ayan. So, ito po yung isa, tapos ito po yung isa. So, bali, pwede nyo po gawing tatlo, pero gusto ko dalawa lang. So, alisin ko po yung isa. I-click ko lang yun. Tapos, ganyan po. Ganyan na po yung lalabas. And then, you just save changes. And then, just play around. It's up to you kung paanong format ang gusto nyo. Paglaruan nyo lang siya hanggang makita nyo yung kung anong gusto nyo itsura. Ganun po. So, ayan po. Lumabas po siya. Pag malapit nang matapos yung video, lalabas po yung end screen nyo. So, it's up to the viewer kung gusto nilang i-click yung mga suggested videos na nasa end screen ninyo. And that's it po. Finish! And that's all for today, guys. So, hindi po kasi siya kakasya doon sa yung dalawang topic pa po is hindi kakasya doon sa 10 minutes. So, watch na lang po sa next video. Tatapusin po natin yung 4 na minention ko kanina. Yung natapos na po natin yung branding watermark, and then yung end screen. So, next video po, we're going to talk about cards and how to add music background sa ating mga videos using YouTube available songs po. Para po, wala po tayong copyright issues. So, let's just use na lang po yung mga songs na available sa YouTube. Pero, sa next video na po yun. So, that's all for today. Thank you for watching. And please subscribe and hit the bell icon. And don't just leave. Please say something at the comment below. Thank you and see you soon.